April 25, 2020, around 24 days before the end of the May 15 lifting, before the end of the lockdown and lifting of the quarantine po natin, enhanced quarantine dito sa Metro Manila at many parts of Luzon. At ito ay ating fourth episode dito sa ating Power Thinks, and yung ating pag-aaral, pagsusuri ng mga pangyayari para tayo ay malagay sa tamang landas, at hindi po tayo tulad nitong nakaraang 150 taon at 400 taon under colonialism, various colonialism. We are now on our independent path, and para makinabang po tayo sa independence po natin, dapat kompleto po ang ating kaalaman at hindi po tayo malinlang tulad ng mga nakaraang dekada, lalo na yung 30 taon, 3 dekada sa ilalim ng mga dilawan, kung saan tayo ay niloko, niwala ang marami hanggang nakita na lang natin kulelat po tayo halos sa ASEAN. Nauuna na lang sa Cambodia at Laos, inuunahan na lang Vietnam and so on. Isa sa mga dahilan kung bakit tayo po laging nalilinlang yung colonial mentality. And yung mga mainstream media natin, Inquirer, Philippine Star, ABS-CBN, kung paano tayo linlangin, magoyo tayo para mag-suicide, national suicide. Well, that is no longer the case with President Duterte. We are now liberated, we are now sovereign, and that requires our power of knowledge. Dahil araw-araw po, yung kanluran, lalo na Estados Unidos, walang tigil po sa panggugoyo po sa bayan natin at sa mundo. And salamat naman may social media tayo na medyo kontrolado pa rin nila, pero mayroon tayong espasyo na lumaro sa loob at maihatid po ang ating mga pagsusuri. Si Kabansang Ado, kasama natin today, again, so Ado, bati ka muna. Yeah, magandang umaga po sa iyo, magandang hapon, magandang gabi, depende kung nasaan po kayo. Ito po yung likod, Ado Paglinawan, kasama ni Mentong, and today we have a good number of agenda para discussin para sa inyong ikalulugod. Okay, Mentong. Si Ado po, mayroong dalawang subject matter na gustong talakayin. Unang-una, yung issue nitong kay Bello, Sylvester Bello. Although we are sympathizing with the loss of her sister, si Kathy Bello, who is our friend too, there are issues that Kaado has been raising for many months now, and mabuti meron tayong pagkakataon na iulat na naman sa inyo, courtesy of Kaado. But I will start, we have other subject matters. Maybe I should give you a briefing first. Si Kaado, ang second topic niya is yung prognosis ni Bush noong 2005 pa tungkol dito sa pandemic. Na pagdating dito, nung dumating na dito kay Trump, talagang wala siyang awareness, consciousness, hanggang ayun, na napuruhan po sila ng pandemic at ngayon ay global epicenter po ang Estados Unidos. Ako naman po, liban doon sa unang, laging meron tayong breaking news analysis, hindi lang breaking news, kundi analysis. So we'll have start with that, and then I have yung aking portion na tinatawag ko, just in time, Kuya China. Yung economic aspect po na malinaw, magiging malinaw po when you listen to our report later on, na ang Estados Unidos ay maghihintay ng 3 hanggang 5 taon bago ng economic recovery. Samantalang lahat ng mga analysts ay inaanunsyo na ang recovery ng China nagsimula na dito sa second quarter of 2020. Siyempre may peligro pa sa mga darating na buwan at taon, pero by 2021 expected anywhere from 6% to 9% ang kanilang growth po. So we will
explain to you why this is so and why the Philippines must brush aside. Talagang dapat isang tabi na po itong mga nananabotahe po ng ating relasyon sa China. We'll explain further. And then my last item will be two, which we will jointly discuss. Yung columnist po ng mga kaibigan natin, si Kabansang Rod Kapunan sa Manila Standard, tungkol doon sa kinakalat ngayon ng mga kontra sa Philippine-China relations, na magsisilikas na daw ang manufacturing sa China to Japan, back to the US, and so on. There are things to explain there which we will do later on. And then yung huli po, yung column ni Mauro Samonte, ang sagot niya dito kay Visa Hontivirus ang tawag, di ba? Okay, so let me start with the breaking news analysis na ngayon ay kumakalat po sa mga mainstream media natin, tungkol daw doon sa pag-aasinta ng Chinese ship daw ng kanyang guns o sabihin natin kanyon, ang gun sa Tagalog ay baril. Hindi naman baril lang na ang ginagamit sa mga barko, mga maliliit o malalaking mga kanyon na inasinta daw, tinarget daw po. Ito po ang image po natin galing sa Business Mirror na headline po. Pero dito sa headline, makikita niyo, alanganin po itong balitang ito. So, there you see it. AFP, Chinese ship may have targeted Navy vessel at the so-called West Philippine Sea. May. Maaari na tinarget, maaari na inasinta yung baril o yung gun, malaking baril, sabihin natin. Kasi yung cannon sobrang mabigat ng dating. Kasi yung din ang salita na ginamit dito sa mga reports, gun. So, itong galing sa Business Mirror, which is the same more or less in all the newspapers, kaya kita natin coordinated, Citing the report of the Joint Task Force West, the BRP Conrado Yap was the first to issue radio challenge for which the Chinese Navy ship responded. At ang responde ng Chinese ship, sabi niya sa communication niya to the Philippine ship, the Chinese government has imputable sovereignty over the South China Sea, its islands, and its adjacent waters. So, standard response yan sa challenge ng ibang mga bansa sa mga barko nila na dumadaan po dyan. Now, tingnan po ninyo itong quote natin. The BRP Conrado Yap was the first to issue a radio challenge. Unang naghamon. So, sumagot ang China, yung Chinese ship. Ang sabi naman ng ating side is, this hostile act on the part of Chinese government and encroachment within the Philippine EEZ. So, yan ay official po na sinabi din natin, EEZ, is perceived as a clear violation of international law and Philippine sovereignty. Mali po yan. Bakit po? Tingnan po natin ang next image. Ano ba ang EEZ? Ito galing sa makikita nyo, it's all the same pagdating sa WikiLeaks, pagdating doon sa UNCLOS, The EEZ represents the culmination of efforts to devise a transitional zone between territorial sea. Ano man territorial sea natin, Kaado? Territorial sea is within 12 nautical miles from our shores. 12 nautical miles. Mula yan sa ang territorial sea. Mula sa ating yan ang point of sovereignty. Yan ang point of ownership. No? So, kung ina-identify nila na economic zone yan, which hindi naman pwedeng tawagin exclusive dahil maraming ang claimants dyan, no? Alam mo, ang mga taga-kanluran mahilig mag-verbal engineering sa mga terminologies. Siyempre, pag sinabi mong exclusive, ang papasok sa isip ng nakikinig, abay, exclusive yan, bakit kayo pumapasok dyan? Ang problema, wala naman tayong exclusive economic rights to anything
in the Spratly Islands. Ha? Tandaan po niyo yan, mga kabansa. Ano ang pinanghahawakan ng mga tao nagsasabi na teritoryo natin dyan? A territory is within 12 nautical miles of our shores, of Palawan. Kung pwede kong dagdagan yan. Unang-una, na maraming nalilito, tapos tama sabi mo, yung mga sa kanluran ang nagsulat po ng mga batas na yan, yung mga alituntunin na yan, tungkol sa sovereignty and sovereign rights. Sa EEC, may sovereign rights. Eh pag narinig ng mga ibang tao, sovereign, kala nila full sovereignty. Hindi po. Limitado po ang ating rights dyan to economic rights of the resources under the seabed. Okay, go ahead. Ang exclusive economic zone ay yung katulad ng Benham Rice. Yun. Na in-award na. It has to be awarded by the United Nations. Ang Benham Rice na tinatawag natin ngayon na Philippine Rice na nasa silangan ng Pilipinas, yan po, meron tayo dyan, garantisado. At yung may sertipiko, meron tayo dyan exclusive economic rights up to 200 nautical miles from our shores. Tama. At saka yung Benham Rice, EEC sa extended continental shelf. So marami pong technical issues dyan. At yung sa Benham Rice po, walang issue sa China. Kinikilala nila dahil talagang wala namang dispute dyan. Kaya yan in-award sa atin, unang-una, walang ibang claimants dyan. Okay? Ngayon, noong panahon ni Gloria Macapagal-Arroyo, sinabi na yan ni Harry Roque on video. Sabi ni Harry Roque, bakit hindi tayo nag-apply sa sprat list? You have to apply for these things. That's right. Nag-apply tayo sa Benham Rice, number 1. Gumawa tayo ng presentation, number 2, justify natin. Nag-hearing at in-award sa atin formally ng United Nations as our exclusive economic rights. Now, ang sabi ni Gloria Macapagal-Arroyo kay Harry Roque noong panahon ni Mrs. Arroyo as president, tinanong niya, ma'am, bakit hindi tayo na-apply even just for the sake of applying dito sa sprat list? Sabi ni Gloria Macapagal-Arroyo, kasi may ibang claimants dyan, hindi tatanggapin ng any application for exclusivity. Paano magiging exclusive yan? Nandiyan ang China, nandiyan ang Taiwan, nandiyan ang Malaysia, nandiyan ang Pilipinas. So bandang ilalim, sumisingit pa Indonesia. Brunei paano pa, magiging exclusive yan? Huwag mo kalimutan Brunei. Huwag mo kalimutan ng Brunei. Brunei. Ngayon, pangalawa. So, klaro na walang ina-award ng United Nations dyan to any country. Pangalawa, nagreklamo tayo sa so-called Permanent Court of Arbitration. Although I do not recognize the PCA ruling, ang sabi ng PCA ruling, hindi pwedeng i-consider yan for purposes of sovereignty or sovereignty rights. Bakit? Kasi sabi ng mismo ng Permanent Court of Arbitration, mga rocks yan, hindi naman mga permanent islands yan. So, no sovereignty or sovereign rights can be attributed to it. Ngayon, klaruhin natin, ano ba talaga ang EEC? Ang EEC lahat lamang ng nasa ilalim ng tubig. Kaya tinatagalog ko na. Ang economic rights ay doon lamang sa mga nasa ilalim ng surface of the water. Ang nandun po sa ibabaw, sa surface, is international water. So, hindi po kailangan magpaalam ang ibang nasyon dyan kung dadaan. Now, by their own admission, by the admission of the Philippine Navy, they were in an exclusive economic zone area. O ano, ibig sabihin nun? Then that is beyond our 12-mile limit.
chinek ko sa mapa. Malayo na sa Palawan ang papuntang Commodore Reef or so Okay. So, yeah, and na-flash na ba, Joshua, yung ating image doon sa EEZ, yung ating... Ngayon, sumagot ang China ng papiloso po. Teritoryo namin to eh. Ano sabi natin? Teritoryo rin ba natin yan? Parehong walang teritoryo dyan. Okay. So, kada international relations, ang unang mapikon, talo. Sa mga tuwid, anong suspecha ko dito? Merong gumagamit ng non-issue na ito para ikabit sa isa pang issue at palakihin ang gulo na wala namang nangyayari. Pupunta ako doon sa radar gun. Ang radar gun po, binerify ng Vice Admiral na hindi naman ito laser gun. So, hindi ito, this is harmless. Ang radar gun po na itinapat was only directional. It's for purposes of establishing the direction of the Philippine ship and the distance between the two ships. So what are they crowing about? Was it in preparation for shooting? Well, that is speculative, no? So wala yan. That's a non-issue. Ito naman si Locsin kuminsan eh. Talon ng talon eh. Yung diplomatic protest ni Locsin, standard yun, SOP yun. So, but even his statement used the term territory, which again is erroneous. Kasi nga, wala yan. Kasi alam mo, yan ang pinupuna ko lagi dito sa Duterte administration. Bakit ba naman hindi pa i-abrogate yung lintik na permanent court of arbitration ruling dyan na wala namang kwenta, wala namang makapag-enforce? Yan, matagal ko na sinasabi, Mentong. Tama. Kaya tuloy ang mga tao nagkakaroon ng false expectation. Pati nagtitinda ng sorbetes, narinig yung exclusive. Hindi pwede yan. Hindi pwede yan. Magkakasukatan ng lakas dyan. Hindi ba ganon? Marami naman tigasti sa mga Pilipino talaga. Dadagdag ko nga itong aspetong ito na sabi ko nga ito ay gimmick, media gimmick na mukhang coordinated ng mga Amerikano. Kasi alam po ba ninyo na si Defense Secretary Delfin Lorenzana hindi alam itong pangyayaring ito. So, bakit ganyan? Di ba dinadaan muna sa Defense Secretary kung anumang ulat, anumang lalo-lalo na kung insidenteng tulad nito daw, kung totoo ito, pointing radar gun daw, Alam mo ba, Kamento? Nahuli tayong mga trolls, ng mga former Navy officials, isa former senator, isa former congressman. Meron sila mga ginogrupo, mga katoto nila, dyan sa Australia at saka sa Amerika. Nagputap sila ng troll group para guluhin itong China at saka guluhin si Duterte. Hindi na nalalayo ito. Dahil nung magpalabas sila sa publication namin na pinasa sa akin for analysis, tinanong ko, sino ba itong nagpasa na ito, na impormasyon na ito? Hindi naman verified. Sabi nila, ito yung pangalan niyan. Binirify ko kung sino. Alam mo ba kung sino? Liaison officer ng Philippine government sa New York. Active sa Philippine Navy. Ibig sabihin, polluted ang ating Philippine Navy. I'm sorry, but this incident proves it. Because the incident was reported to media. Not to Delfin Lorenzana, who is the Secretary of National Defense. Yes. Tulad dito, itong halata naman yung public relations nilang yan eh. Puro sila impact projects. Itong reaction ni Secretary Lorenzana. Sabi niya, what is a radar gun? Sabi niya, hindi niya alam.
ask the experts, the Navy and the Philippine Air Force, sabi ni Lorenzana. At sabi niya, hinihintay pa niyang report, di pa niya alam ang report, dahil bakit nasa media na? Kasi hindi naman armas yan eh. Directional, ano yan eh. Directional aid. O, i-grant na natin na kung tinutukan man, tinetest kung tama yung range at saka tama yung direksyon. Ha? At saka yung northeast, west, south bearing niya. Oh, so what? What is so fantastic about that? Oh. You know, we keep on gawa tayo ng gawa ng multo sa sarili nating anino. Yan ang problema. Now, ito, importante din ito. No? Sabi ng military commander natin, the PS-39, that is the number of the ship natin, no? Si Conrado Yap, no? Does not have the electronic support measures to confirm that the plan, People's Liberation Army Navy, gun control director was directed towards her. Visual identification confirms this hostile intent. Visual, mata lang. Para makumpirmado talaga to, kung meron kang electronic measure to confirm na sa iyo nakatutok. So, alam po ninyo, sa karagatan, kilometro po ang layo ng mga barko. Paano mo makikita yung direksyon? Anong sinasabi nilang directional gun and whatever it is, no? So, anyway, I think we can conclude this point na itong news na dala ng Inquirer at iba pa, ay purely speculative, and very, very manipulative ng media audience po natin. Merong nadadala hanggang ngayon. So, we have to come out and clarify this. Okay, so unless there are questions, show me nga, Joshua, yung mga questions kung meron man. Ito si Samuel, good afternoon po. Si Eladio Bleza, good afternoon from Quezon Province. Si Pajarito, Reynaldo Pajarito, greetings and God bless from Ilocos Norte. Si Raul Borja, the dynamic duo, Mentong and Kaado, maraming salamat po. We're staying safe. And then there's a Laurel Pascual, good afternoon, stay healthy and safe. Love seeing you, mga favorite maestros. Okay, no questions. Michael Glenn Franco likes the Global Talk News Radio. So, Kaado, meron pa bang ibang questions dito or points? Okay, mabuhay, sabi Edwin Dumlao. Tinitingnan ko lang itong mapa. At nakikita ko rin sa mapa yung Rizal Reef o Commodore Reef is already equidistant sa Palawan as it is equidistant to Malaysia. Wala na ito sa ating territorial waters. So, anyway. So, please. Pagdating sa definition of terms, abogado naman si Secretary Locsin, mag-ingat sana siya. But anyway, SOP naman yan, because kung di ka rin naman magpapile ng protest, walang mag-iimbestiga. Walang formal findings. So, okay na rin. Pa-imbestiga na. Alam mo, Kaado, importante yung isang bahagi ng report na sinasabi yung barko ng China, dire-diretso lang. Hindi siya kumakaliwa, hindi siya kumakanan. Yan ay innocent passage. Yan ang ibig sabihin ng innocent passage. Kung anong direksyon na tatahakan mo, tuloy-tuloy ka lang para walang suspicion na meron kang ibang mga intensyon. And so lahat ng alituntunin tungkol sa innocent passage ay sinunod naman. So again, ang tanong dyan, Mentong, kung ang China hindi umeepal, bakit umeepal yung Philippine Navy na yan? Kailangan magkausap, kailangan pag-usapan yan dahil obviously, even in our military, may mga kalokohan nangyayari. Mas nauna pa sila mag-report kay Risa Hontiveros kaysa kay Delphin Lorenzana. Okay, so Kaado, yung mga ulat tungkol sa mga nangyari dito kay Secretary Bello, kung paano siya binawasan ng ni-request niya na ilang bilyong mga budget para sa COVID-19 operation niya na reduce. Ano bang balita diyan? Anong update diyan? Well, actually, yun ang pangatlong updates ko, no. Ang unang update ko,
gumawa pala ng resolution itong POEA noong April 2, no? Na pinagbabawal sa ating mga health workers to be deployed abroad across the board and without any exceptions. Ngayon, nabisto lang ito ng inter-agency task force nung mga nurses na paalis papuntang United Kingdom ay hinarang ng immigration sa NAIA at hindi pinaalis. Kaya it created a wild protest sa social media. So, anong nangyari, saka pa lang sinamit ni Secretary Bello sa IATF, which is the ad hoc policy making body during this ECQ, yung issue. Can you imagine? Gumagawa ng sariling diskarte ito si Secretary Bello. Siya ho ang chairman ng policy board ng POEA. So, ang naging desisyon ng IATF, yung mga may approved na for deployment as of a certain period, if I remember right, about March 8, ay paalisin na. Pero evaluating pa rin yung mga hindi pa umaalis. So, nakaalis yung mga nurses. Yun ang unang palpak. Bakit ito si Secretary Bello ay naglo-lone ranger in time of a crisis? Ngayon, ang pangalawa pumalpak siya, itong issue noong Wednesday, may dumating na more than 300 OFWs. Ang policy ng IATF, pag may dumating na mga OFWs from abroad, kailangan i-quarantine niya ng 14 days. So, bukod doon sa ang tagal-tagal nilang naghintay, halos kalahating araw sa NAIA, bago sila sunduin ng 13 buses. Nakaalis sila finally sa NAIA ng alas 2 ng umaga, pero nung alas 6 hanggang alas 6, hindi sila makatuloy ng Lian, Batangas kung saan inarrange ang kanilang quarantine sa isang resort hotel. Bakit? Hinarang po ng taong bayan ng Lian itong 13 buses. Kaya nabulok for another 4 hours itong mga kawawang pagod na pagod, 3 araw nang walang ligo, na walang mga OFW. At syempre, na-violate na rin yung kanilang social distancing. Tapos, so doon na lamang sila pinatulog sa Nasugbu. Kinailangan pang ipatawag si Undersecretary Kakdak para kausapin ang mayor ng Lian at saka mag-apologize doon sa mga OFW. Pangalawa, tinawagan din si Secretary Ed Anyo na nagtataka kung bakit hindi ito na-coordinate. Unang-una sa DILG at sa local government unit. Bakit? At saka sa PNP para mabigyan sila ng police escort. So, halatang-halata na itong mga taga-Dole ay naka-autopilot. Now, we are calling the attention here of Miss Boca Usono. Kayo mga in charge dyan sa OWA. Ano bang ginagawa ninyo? Bakit kayo palpak? Pinabiyahe nyo yung 13 buses ng 300 OFWs. Walang high-ranking official. Walang high security, walang PNP security or escort. Alam nyo, lahat ng tao ngayon kinakabahan. Kaya hindi ko rin masisisi yung mga Tagalian, Batangas, na hindi kayo papasukin dahil lockdown na eh. Oh. Ngayon, pangatlo, ako'y natutuwa na 1 billion lamang ang na-release sa Dole para i-release sa different sets of workers. Bakit? Dahil ang plano pala ng Dole doon sa original 35 billion na idadaan sa kanila para sa mga local and overseas workers para mabigyan ng SAP, ng Social Amelioration Package, ay 35 billion. At 5,000 each po, mabibigyan ng mga workers 7 million. Ngayon, marami ang pumalag sa loob ng Dole
at nagsumbong sa Department of Finance na ito ay padadaanin ni Secretary Bello through the money remittance agencies like Palawan, Cebuana Laurel, and etc. Ang fee po sa bawat tao dyan, sa bawat padalang 5,000, ay 145 pesos. Multiply niyo yan sa 7 million recipients, aabot po ng 1 bilyong piso na ibibigay lamang nila sa mga remittance company, in other words, for private interest. And hindi na natin malaman kung merong mga gimmickan dyan. 1 billion pesos of the people's money. Ngayon, umaksyon si Secretary Dominguez at sinabi na yung 34 billion hindi na sa DOLE padadaanin, kundi sa Social Security System. Bakit? Dahil sa Social Security System po, libre ang distribution. Yung sa DSWD, dinaan nila sa landmark, libre ang distribution. Kay Bello, bawat isa, 145 pesos remittance fee. So maraming mga mata na umikot na naman sa mga desisyones na ginagawa nitong si Lone Ranger at ang kanyang mga tontos dyan sa DOLE. Kaya sumulat na ho ako ng 2 column sa sovereignph.com at sa Lunes ay darating ang pangatlong column kung ano na ang latest ukol dito kay Secretary Bello. Lone Ranger ang tawag ko at ang daming mga tontos na nakapaligid sa kanya. Mentong. Yes. So, ayan po ang latest update ni Kaado dito kay Bello. And so, very big question, bakit nandiyan pa si Bello, Kaado? Aba, ewan ko. Kahapon, medyo nagalit ang Pangulo. Ito nga yung sinusulat ko ngayon para for release sa Lunes. Nagalit ang Pangulo dahil inaatake ng mga NPA itong ating mga sundalo na nagdi-distribute ng relief goods sa mga rural areas. At sinasabi na ang ating mga sundalo are infringing on their guerrilla zones. Aba, sabi nga ng kaibigan natin si John Parlade, aba, paano sila nagkaroon ng guerrilla zones? Wala naman silang teritoryo. Kaya nga NPA hindi po ba? No permanent address. Oh, they're not capable of holding any territory. So, nilulusob nila, ginigimikan nila, ninanakaw nila yung mga in the hope and in the process, nakakasakit sila. Ewan ko lang, ang latest story, pinabe-verify ko pa kung ilan na napatay nila in the process. Kawawa naman po ang ating mga frontliners na who are risking their own lives, health, and safety so that all these amelioration packages will reach the poor sector. Tapos, inaambus nila. Aba, teka muna. Sabi ni Presidente Duterte, wag niyo akong subukan. Baka mag-declare ako ng martial law. Hindi niya sinabi na mag-declare siya ng martial law. Ang sinabi niya, pagka hindi tumino itong mga taong ito at hindi tumigil, baka mapilitan ako magdeklara ng martial law. Well, marami akong nababasa sa social media na ginugusto po yung martial law. And maaari yan po ay isang pagkakataon na gumamit na ng kamay na bakal para ayusin ang lipunan natin. Tanggalin na po ang Senado at Kongreso at magbuo ng totoong People's Assembly na mga tao na may basehan, na may mga merito nila na ilalagay po dyan. Hindi po itong Mentong, kung iaayos naman ang ating lipunan, ang ating pamahalaan, at ang ating imahen sa international, bakit nga ba hindi? Napakapasaway naman kasi ng masyado nating maraming mga ingay na mga oposisyon ng dilawan, nangaungaw. Wala namang consequential naman ng mga issues nila . Hindi sila nakakatulong. Well, yung isang
malaking pinsala na nagawa nila itong national ID natin na na-delay. At na-delay Kaya, yan. kung may national ID system, napakadali. You can go to any bank and get your money. Oh. At saka hindi na mag-mission ng Luwilier o kung sino dyan, yung Palawan o ano bang mga mabuti ngayon sa land bank na nga idadaanan. Oo, doon sa libre. At saka itong mga commercial banks, magbibigay naman yan ng libreng service eh. Kasi, can you imagine, this is the time na magka-public relations ka. This is the time na mag-build ka ng goodwill dahil sumasama ka sa ayuda. O ba, sinong bangko tatanggi dyan na ipamigay yung mga pera na yan na libre? O. Basahin ko lang itong mga nagsusubaybay po ngayon. Si Wilma Hilario, keep safe, Mentong and Kado. And si Irineo Ranoa, good afternoon. Mentong and Kado. Si Amy Javier, good to see Kado again. Hello to both of you, Mentong. Good morning. Stay safe. And si Masagana, tonight. Si Marshall, yan. Pagkukulong na ang mga ungkoy na dilaw na yan. Okay. Okay, so let's move on. Kaado, are you ready to move on? Good to see me. Good to see me again, pero hindi pa ako nag-aahit dahil nga, obvious naman, nakakulong tayo. Kaya mo itong patilya ko, tinatago ko na, pahaba ng pahaba. Hindi ko masyado nakapag-aayos. Anyway, dito na po sa portion na dinidevelop ko po at gagawa po ako ng isang major story po dito sa Sovereign PH maiden hard copy sa Mayo. Si Ado po ang nagpaplano po niyan. At ang pamagat ko po dito sa major article ilalabas ko po ay yung just in time, Kuya China. Kuya China. Pinag-usapan namin yung pamagat na yan dahil yung unang suggestion na nakita ko Big Brother. Yung Big Brother George Orwell yun yung super dictatorial state. No? Hindi po, ang China po is a civilization na libong taon na po ang ugnayan sa Pilipinas at diyan sa libong taon na yan wala pong mga tangkang sakupin ng Pilipinas sa magandang relasyon doon sa pangangalakal ng China at ng Emperor ng China at ang mga Pilipinong mga leader. Of course, hindi pa Pilipinas ang tawag noon, kanya-kanyang mga sultanates o mga Rajanates, tulad ni Raja Kiling ng Butuan, Kingdom of Butuan, doon sa Butuan ngayon, di ba? Si Raja Kiling po, nagpadala po ng isang mission to China in the year 1000, more or less, of course. No? Why 1000, how many years ago? 20th century na tayo, 21st century na, over 1,000 years ago na. 1,020 years ago. 2020 tayo ngayon yun. Sumunod pa, marami pang mga raja at nung naging Muslim naman, yung ibang mga parte ng ating mga isla tulad ng Sultanate of Sulu, si Sultan Paduka Batara ng Sulu ay tumungo sa China. 300 ang kanyang entourage na tumungo kay Emperor Yongle at tinuring at pinangalanan na kapatid ng Emperor si Sultan of Sulu Paduka Batara. Now, ngayon po tayo ay nasa isang napaka-critical na panahon ng kasaysayan ng Pilipinas at ng mundo. Itong pandemic na nangyari, itong COVID-19, ay hinahalin tulad sa mga 100-year crisis. Tulad nung 1918 na pandemic na tinatawag na Spanish flu, na actually galing sa Kansas, USA. Kansas flu dapat ang tawag niyan. Kung saan ang pinabalita ng kasaysayan ay 50 milyon ang namatay doon sa Spanish flu na dapat Kansas flu ang tawag. So almost exactly 100 years. 2020 po tayo ngayon. 1918 to 1920 yung pandemic na yun. Ngayon 2020 po tayo. So this is a 100-year crisis. Sumunod pa doon sa economic crisis
na dumating, no? Na hinahalin tulad sa Estados Unidos doon sa Great Depression. In fact, it is going to be worse than the Great Depression. Dito sa gitna na itong pangyayaring ito, saan po tayo tutungo? Ang Pilipinas po, over 1 trillion pesos po ang hinahanda po natin na gastusin, ginagastos na para dito. Ang isang malaking dagok po sa atin, dahil ang ekonomiya ng buong mundo ay apektado. Hindi lang Estados Unidos, kundi Saudi Arabia. Bagsak pa ang oil ngayon. Saudi Arabia, Kuwait, Emirates, Dubai, etc. All the countries na meron tayong OFW. Pati ang Estados Unidos, si Trump, nag-anunsyo na ng pagpipigil ng immigration na inaasahan din ng maraming Pilipino. This is a crisis that is unimaginable para sa atin. At this point, di pa natin na-imagine kung gaano ka-laking krisis po ang dumarating at parating pa. But kailangan magplano na rin tayo dahil ang kasaysayan natin, ang ating existence dito sa mga isla natin, ay patuloy po yan. We hope we can make more winners than losers. Dapat natin sagipin yung mga losers natin. Paano natin gagawin yan kundi sa ekonomiya na kailangan natin palakasin muli. No? And we have this next few months and the next years, maybe next 2 years to plan this recovery. Samantalang tayo ay humaharap sa hamon na ganito, ano nangyayari? Yan, yung breaking news analysis natin, kita natin may nananabotahe po doon sa ating relasyon sa magiging engine of global recovery, ang China. Yan po ay walang duda. China po ang magiging engine of global recovery. Hindi po ito naiba doon sa 2008 global and US financial crash. Kung maalala niyo po, 2008, almost 12 years ago. Sino po ang nagbuhat, nag-angat ulit ng global economy? Hindi po Estados Unidos. Dahil bumagsak na ang Estados Unidos At nag-pump priming lang Estados Unidos. Nag-imprenta na lang ng pera at ngayon, 12 years later, they have one of the biggest debts that they've ever faced. 2008, ang China inasahan din na magbuhat ulit ng global economy. Paano nagawa yan ng China at paano ginawa ng China? Bakit minumura ng ibang mga Amerikano ng China samantalang kung totoo yan, hindi dapat nagpasalamat sila na inangat ulit ang global economy? Well, ang China po, medyo pagka-inosente sa mga ganito, because they are very sincere in trying to be supportive to the world. Pero noong 2008, nagsimula ang China na mag-pump prime at umabot po ng halos $1 trillion. Ano ang pump priming? Sila ay nagsimula ng massive transportation construction, yung mga trains nila. Build. Tulad ng gustong gawin ni Presidente Duterte dito. Pero sa China, massive po yan. Alam mo, transforming China. Anong tulong yan sa mundo? Well, para ito makatayo ng mga yan, kailangan mo ng copper ng galing Australia, iron ore galing sa Brazil, and syempre yung mga trabahador mo at yung populasyon mo, workers, will have better salaries because they will be working. So kukonsumo yan. At yumaman nga dahil doon sa massive pump priming ng Chinese government, $1 trillion. So nagkaroon ng mga pera ang mga bulsa ng Chino, naging mga malalaking consumers, biggest buyer of General Motors cars, biggest buyer of Volkswagen, Mercedes, and so on. Tila buhay din at naangat din yung European economy. Marami pong hindi nakaka-intindi po niyan. And so it was China the past 10 years that saved the global economy and the Asian economy. Nung nagkaroon na ng maraming pera yung mga consumers nila, naging pinakamalaking grupong turista sa buong mundo, 110 million every year before this coronavirus crisis. Yan po ang ibabalik po. So to show you that even the American press and analysts, even the international analysts, know the US will not recover very soon. In fact, ito po ang headline. Nailabas na po na ba natin, Joshua?
Ito po from the Philadelphia Inquirer. And this is a report that is in many American papers. Why the U.S. economy won't fully recover until the mid-20s, 2020s, says Moody's Mark Zandi. Alam naman po ninyo yung Moody's, no? Parang Standard and Poor, parang Fitch, ano? Ito ay International Ratings Agency, economic think tanks, ano? At ito ay lumabas sa Philadelphia Inquirer from many that we reviewed, by Mark Zandi. At sinasabi niya, hindi makaka-recover ang US until mga 2025. 5 years from now. At hindi pa po sigurado yan. Baka mas mahaba pa. Ang Great Depression po umabot ng 11 years noong 1930s. At pumasok ang Second World War para maiangat ang US economy dahil they went into defense production. At nung natapos ang gera, nanalo sila, nawasak ang production ng Europe. Siyempre, sila naman ang magsusupply ng lahat sa buong mundo. So, yan ang economics ng lahat ng mga ito. And unang-una sa US economy, pauna sa ng $30 trillion ang US economy because of the past 10 years of money printing. Pangalawa, service economy po yan. Hindi na industrial economy. Yung tinamaan talaga nitong coronavirus, mga service industries, mga restaurants, mga fast food centers, mga sinihan, travel, yung mga airplane industry, travel industry, and so on. Saan pupunta ang Estados Unidos? May mga usap-usapan ngayon, and which is the column of Rod Kapunan na pag-uusapan natin mamaya, na ibabalik na daw mga industriya ng Amerikano na nasa loob ng China back to the US. That is easier said than done, sabi din ni Rod Kapunan yan, which I have been saying. Yung Japan daw, nag-budget si Shinzo Abe ng $2.5 billion para tulungan yung mga Japanese companies sa loob ng China na bumalik na sa Japan. That is a very, very small budget for a specific number of industries na gusto nilang maibalik for strategic concerns nila. Pero ang totoo, walang bansang malalaki ang ekonomiya na gustong mawala ang merkado ng China sa kanila. Again, lalo-lalo ng Estados Unidos. Nag-survey po sa Estados Unidos, yung mga industriya ayaw umalis sa China. Siguro merong ilang bahagi. Bakit mababalik yung mga Japan industry sa Japan? Mataas ang labor doon. Wala rin. Self-defeating. Maraming factors talaga yan. So, pero ito, tulad nung isang kilala ko, si Harry Tambuat ko, na nag-anunsyo na mag-a-anti-China daw siya, parang may alam siya, pero wala, Akala niya yung mga maliliit na mga balitang ganyan na may budget na para magbalik ng mga industriya to Japan. Ganyan kasimple yun. No. The global economy is more complex than this little news that you read and you think. Teka, Mentong. Go ahead. Hindi ba dumalaw tayo na research tour sa China noong September? At Okay. nabalita doon, yun nga nangyayari sa Hong Kong. Yung problema sa Hong Kong na ang gulo-gulo. Oo. Ngayon, yung Hermes, yung gumagawa ng Hermes bag, ang nangyari, umalis sa Hong Kong, pero nagbukas ng 6 na outlet sa loob ng mainland China. Kaya nga. Lalo pa sumubsob. Kasi nga, humina ang benta niya sa Hong Kong That's right. Oo. And I don't know now, I've lost count kung 6 nga lang ang tinayo niya o more than that. But may nabasa ko kanina umaga na yung isang outlet ng Hermes bag, Mentong, sa Guangzhou, na last week, isang araw lang, kumita ng $2 million. $2 million ang sales niya sa isang araw, Mentong. Ano ba yung kinakalat nila mga balita niya?
Ang lakas na nga ho lumakas na ng lumakas sa middle class lalo na ngayon, wala na silang COVID-19. Oh. Yes. In fact, sino ang reliable supplier ngayon ng personal protective equipment all over the world? Lalo na yung ventilator o respirator ang tawag ng iba. Di ba China? China has already recorded growth, Hindi na po pabagsak yung umandar na nung April 8 ang economy nila Pati yung sa Hubei at saka Wuhan. Yung Hubei nagbukas na ng April 1. Yung Wuhan nagbukas ng April 8. And the rest of China, hindi naman the whole of China was lockdown Tuloy-tuloy yung iba. Mga 80 million population nilang na-lockdown noon. Lahat ay binuksan na. Pero may bagong ni-lockdown sila. Yung Heilongjiang, yung probinsya ng pinakamalamig sa China. At nagkaroon ng spike. And nag-lockdown sila, mga 11 million ang population doon sa Heilongjiang. So hindi ibig sabihin tapos na lahat ng mga problema. But dahil sa disiplina at pagpaplano at coordination ng China dito sa pag-suppress ng contagion, nagagawa nila. Sa Estados Unidos, hanggang ngayon nakapag-rehearsal na sila ng gusto dyan They are the most equipped now to meet this crisis. Kaya nga, in a period of ilan lang ba yan? 3 buwan, di ba? Wala na. Na-hit na nila yung curve. Na-flatten na nila yung curve. So, nagbubukas na ekonomiya nila. So, isa pang idadagdag ko dito kung bakit mahihirapan pa ang Estados Unidos sa 2, 3 hanggang 5 taon sa recovery. Yung bagsak ng kanilang shale oil industry. Na pinabagsak ng kombinasyon ng Russia at ng Saudi Arabia. Di ba itong nakarang araw ang presyo ng Texas crude at saka American crude ay bumagsak sa negatibong $34 per barrel. Ibig sabihin yung mga producers ng shale oil nagbabayad pa para i-dispatcha ang kanilang langis. Kasi wala na silang storage. And of course, may involvement dyan ng futures market and so on. But that is the crisis ng US. Lahat ng sektor ng ekonomiya nila talagang bagsak at walang prospect na maagang pagbangon. But let us look at this report from Reuters na hindi naman kaibigan ng China ang Reuters. In fact, madalas sinasalbahay ang mga ulat tungkol sa China. Pero dito, and this reflects many reports. Ito po, I don't know if it's ready. I-flash na natin. China on slow railroad to recovery, but recession risk is high, ayon sa Reuters poll. So, ibig sabihin po ng poll, ito ay sinurvey nila ang opinion ng maraming mga negosyante, economists at iba pa. So, already on the road to recovery, mabagal pa, pero on the road to recovery. Bakit na? Of course, meron pang mga peligro sa harap na hinaharap, pero importante, itong Marso-Abril, nagsimula ng recovery nila. By the fourth quarter, by the first quarter of 2020, ang expectation by 2021, 2021, not 2020, 2021, umabot ng 9.5% ang growth. Biglang parang rocket ship na tataas ng ganyan. Kasi nga, nag-negative 6.2% ata itong first quarter ng 2020. Siyempre, saradong mga pabrika Nag-lockdown sila Walang production, walang benta, walang travel, walang turismo. Pero ngayon na normalize, nakokontrol nila ang second wave, kung may second wave man. Nakokontrol nila, confident na sila bukas ng mga pabrika and so on. And tuloy-tuloy na po ito. Sa Estados Unidos, wala pa pong kanyang kasiguraduhan kung saan papunta ang kanilang programa para i-control ang contagion and so on. So, ayan po ang importanteng ulat dito sa ating diskusyon. Now, kung ang Pilipinas magpadala po doon sa mga nananabotahe ng relasyon ng China at Pilipinas at palalakihin ng mga media tulad ng Inquirer, Philippine Star, ABS-CBN, and GMA7, yung mga insidenteng tulad ng mga fake news na
tinutukan daw ng kanyon, ng whatever gun that may gun or whatever, no? Dahil malabo yung balita. At malalaki yan, sa social media. At maraming mga tarantahin po dyan, no, na basta't may marinig na negatibo, uulit-ulitin na nila at excited sila, may drama, hindi po yung sinusuri talaga. Baka masabotahe tuloy yan ang ating relasyon sa China. Maiiwanan na naman tayo. Dahil sa ASEAN, sa totoo lang, 90% except Vietnam, pero kahit ang Vietnam, mas matalino sa pagrelasyon sa China kaysa sa maraming mga Pilipino. Kasi malinaw sa kanilang interest nila at sumusunod po sila sa lead ng gobyerno nila. Pag gustong magpakita ng away, sunod sila. Pag friendly sila, sunod din lahat. Hindi dito lang sa atin, magulo. So, we're trying to help explain these issues para hindi na po tayo madala ng mga naninira ng ating economic chances to stay ahead of this crisis. And so, yung recovery ng China, sigurado po yan, parating po yan, dahil marami silang mga naitayo na mga struktura tulad ng Belt and Road Initiative. And doon sa isang artikulong ilalabas ko po, yung pangako ng China sa ASEAN, malinaw na malinaw. Sila ay magme-maintain ng pondo at sila ay kukuha din ng tulong sa South Korea at Japan na mag-ipon ng pondo para sa ASEAN, para sa recovery. Yung kanilang merkado mananatiling bukas, yung sila ay maghahanda ng 100 million masks para i-distribute sa ASEAN and so on. So napakarami pong mga ganyang tulong dahil po ang kalusugan po ng ASEAN yan po ay inaasahan din na siyang magiging pakinabang ng China sa trade and so on. So now that's why pinapamagat ko po ang aking series na to na Just in Time Kuya China. Talagang sa kasaysayan ng buong kasaysayan ng Pilipinas po, ang China at ang Pilipinas at ang mga bansa sa ASEAN ay mga magkakapatid. Yun lang, 5,000 years civilization ng China. Ang Pilipinas kung isasama natin yung panahon ng mga raja at mga sultan natin, mga 1,200 years po ang kasaysayan natin. And so we have worked together well and we will continue to work together well. Pero unang-una kailangan mapaliwanagan natin yung mga natataranta at nagugoyo ng propaganda laban sa ating relasyon sa Amerika. Halimbawa, ngayon, maraming kumakalat pa rin sa social media na may dumating na 500 Chino dito sa Boracay, ganyan. May lockdown pa ata tayo, di ba? Meron pa tayong ban sa arrivals ng mga foreigners, no? So bakit lumalabas yung mga yan? Yan yung mga nananabotahe nga. But if the tourists come back to Boracay, should we stop them? Makikinig ba tayo dito sa mga nananakot? Hindi dapat. Kasi nasugpo na nga nila doon. Sila nga ang pinaka-advance sa lahat ng mga gamot, mga clinical trials ng mga vaccination and so on. So they will be the first to be the safest to deal with. At kailangan natin itong mga 1.5 milyong turista na dati expected to go to 1.8 million tourists and so on, 2 million. Iyan ay dapat i-encourage natin na bumalik. Dahil first of all, kita natin ang krisis sa lahat ng mga bansa na pinapadala natin ng mga OFW natin. The expectation, I talked to Seneng Glorioso, who has been one of the experts in our manpower industry. Sabi ko, ang ulat ng gobyerno natin, mga 20% ang babagsak na empleyo ng mga OFW natin. Sabi niya, baka 50% pa nga. Yung POGO, kailangan buksan yan kung hindi naman iba ng China. Kasi kung iba ng China, wala naman tayong magagawa. Yan po, isiraan ng mga China Hindi naman every other cubicle. Social distancing.
That's right. Pwede na. Maraming paraan dyan. Ano? We need... Yeah, go ahead. Go ahead. Your turn. Na sinasabi ko kaya tuloy si Bongo, anong tinutulak ni Bongo ngayon, yung senator, balik probinsya. Sabi ko nga, pakisabi lang kay senator, hinay-hinay dahil pag walang programang kaagibat niyang balik probinsya na yan, balik gutom ang mangyayari dyan. Kaya nga, nasabi ko sa RP1, balik na tayo dahil yung ating siglat yaman sa kanayunan, yung ating first segment, ay kailangan ngayon sa pag-inspire ng ating mga kabansa na nagpunta sa syudad dahil wala na silang hanap buhay o oportunidad sa probinsya. Ngayon, bottoms up ang ating solusyon sa economy. Yan, kung gusto nyo mag-federalismo, unahin nyo yung bottoms up economy. Para ang lakas wala sa central government, wala sa Metro Manila, nasa probinsya, nasa provincial cities, nasa kanayunan. Kaya nga ang tawag natin, sigla at yaman sa kanayunan. Di ba ka, Mentong? Yeah. Okay, so ayan po, please magtulungan po tayo, magpaliwanag doon sa ibang mga napaka-nalason na mga pananaw ng mga kapwa natin tungkol sa relasyon natin sa China, sa West Philippine Sea na paliwanagan lang na ito'y balanse lang dapat sa lahat na to and focus on our interest to restore. Para silang sunod na sunod kay Pied Piper ng Hamelin Oo nga. Taga, hindi ba nagpatugtog siya, pinabagsak niya yung mga daga doon sa Hamelin. Sa Rabin, papunta sa dagat ng Alulun. Yung kasi baka hindi alam ng ibang mga audience na yung yung fairy tale na Pied Piper of Hamelin. This is a German story. Hamelin is in Germany. And yun na nga, nagdagsaan ng mga daga daw doon sa Hamelin. And so... Sunod tayo na sunod sa mga yan. Unang-una, sabi mo nga at the beginning of this show, it will take them maybe up to 2025 to recover. So, hindi tayo pwedeng mag-big brother sa Amerika. Kailangan magkuya tayo sa China. Dahil, kanino kayo kakapit? Tingnan nyo mga kabansa, winidraw ng US ang support niya sa WHO. Sino ang sumunod? Wala. Kaya yung G7, G6 na ngayon pagdating sa WHO, sino ang sumagot ng huli na dapat ay maging share ng Amerika? Di si Kuya China. Yan lang may ang problema Ang Amerika ho ngayon, katulad nung, alam mo, sabi ni Trump, nung aalisin natin ang BFA, tuwa si Trump, sabi niya, napakalaking savings yan. Ngayon, ganito rin. Ayaw niya magbigay sa WHO. 400 million yan. Bakit? Yung stimulus package sa Amerika, hindi naman 5,000, 8,000 pesos. $1,200 po per head. Ng mga may annual adjusted gross income na mababa. Sinasabi ko Ngayon, yung ibibigay niya sa WHO, ipopondo ni Trump sa stimulus package sa loob ng Estados Unidos. Bakit tayo sasama niya sa ganyang klaseng usapan? Okay. Kado, last ko lang dito sa economic issues, isa sa peligro po dito sa mga sumusunod lang dito sa American propaganda. Ang American deep state, yung pinaka nakatago nilang pinaka mabagsik na faction na sa gera na bubuhay. May makikita po kung subaybayan po nitong kanilang propaganda na sinisingil nila ng ang China ng $1.2 trillion daw sa mga damages galing sa virus. Now, ano yung $1.2 trillion? Yun ang eksaktong utang ng Estados Unidos sa China.
Eksaktong-eksakto. So, nahalata mo. Yun ang problema nila. Ay, malaki na ang utang nilang 30 trillion, mga utang pa nila sa ibang bansa tulad ng China, Taiwan, Japan, South Korea, di ba pa? So, wala silang ligtas po dyan. Ang isang ligtas po, gera. Jimmy ka. Kung may gera, ligtas sila sa galit ng mga mamamayan nila na naguhurmentado na sa gutom at iba pa. Dahil padadala nila as soldiers. Ang isang pwedeng simulan nila ng gera ay Iran. Nga ba yung radar gun na yan? Ayan provocation na yan over fake news. Baka sakaling may mapikon, magkabalay na. Kasama yan. So yan ang isang peligro. Baka isubo ng deep state ang buong Amerika sa gera para sila naman ang makaligtas ng parusa, bintang, di ba pa? Dahil magkakalabo-labo Di bali matalo sa maliliit na gera. Makakalimutan sila. Nagagalit na. Puro forma lang yan, Mentong. Maraming mga sailors ngayon sa loob ng mga US Navy ang may COVID-19. Isa yan, Hindi sila equipped ngayon para manggera. Okay. At saka, bakit nila biniblame ang China? Sinasabi nila, late daw yung information ng China sa mundo na nagkaroon ng outbreak sa Wuhan. Sabi ko nga, ilang buwan bang advance notice ang gusto ninyo? Bakit despite the timeline that you are mentioning, i-grant na natin na medyo huli. Bakit ang response ng South Korea, which got its first COVID-19 patient on the same day that the US confirmed that it also got in Washington State its first COVID-19 patient. Bakit naka-bounce back na kagad ng South Korea samantalang sila, palibasa, ang dami pang nasa beaches nila sa Florida. Ina-announce na nga social distancing. Abay, punong-puno ho ang beach. Sa South Korea, galit na galit yung gobyerno dahil nag-lockdown na, nagpa-prayer meeting pa yung isang relihiyon. Karamihan tuloy nung naging first cases at saka casualties sa South Korea ay dahil doon sa religious congregation na yun. Pero kung tutusin natin, Mentong, pupunta na ako dito sa topic ko, Yes. Ang pinakamahabang notisya po na may darating na pandemic ay sa Estados Unidos mismo. Sa mismong mga labi ng isang former president nila. Alam mo, makapagkwento na ako, Mentong. Noong summer ng 2005, nagbabakasyon si President George W. Bush Jr., dito sa kanyang rancho sa Crawford, Texas. Pero nagpasa sa kanya ng advance copy, yung monograph, nung libro ni John Barry na The Great Influenza. It was a story about the 1918 so-called Spanish virus, which was later on found out to have been originated in Kansas, Missouri, USA. At any rate, nung mahawakan ni George Bush Jr. yung libro, hindi niya binatawan hanggat hindi niya natapos. And because of the impact sa kanya, of the emotional impact, binigay niya ito sa kanyang home security advisor na babae, si Frank Townsend. At nagpatawag ng strategy meetings. And finally, on November 1, nagbigay si President Bush ng speech sa harap ng National Institute of Health. At nandun na noon sa audience itong si Anthony Fauci na hanggang ngayon ay siya pa rin ang direktor at chairman ng National Institute of Allergy
and infectious diseases. So, sinabi ni President Bush, no? At ito ho, makikita ninyo sa YouTube, no? That President Bush in 2005, November 1, sa report ng Associated Broadcasting Corporation, ay gumawa ng speech at sabi niya, a pandemic is like a forest fire. If caught early, it might be extinguished with limited damage. If allowed to smolder undetected, it can grow to an inferno that can spread quickly beyond our ability to control it. Sabi niya, science and doctors cannot tell us when and where the next pandemic will strike or how severe it will be. But most agree that at some point, we are likely to face another pandemic. Nag-propose siya ng 3 strategies. First, we must attack outbreaks that occur anywhere in the world. Next, we must protect the American people by stockpiling vaccines and antiviral drugs and improve our ability to rapidly produce new vaccines to prevent a new pandemic. At pangatlo, we must be prepared to respond at state, federal, local levels in the event that the pandemic reaches our shores. So, ayan ho, dahil doon sa speech niya na yun, pinangalan ang the most comprehensive pandemic plan. Na may mga, sabi ni Frank Townsend, may mga diagram pa raw for an global early warning system, funding to develop new rapid vaccine technology, a robust national stockpile of critical supplies such as face masks and ventilator. 2005 pa po ito, mga kabansa. And from 2005 to 2020, tinamaan na sila ng pagbalik ng the same virus, yung H1N1, bumalik ko sa Amerika noong 2019. Kung saan ang namatay was about 2009 yun, H1N1. Sorry, excuse me. 2009, no? At doon na, yun na nga, no? Yun na ang early warning nila. Yung sinabi ni President Bush noong 2005, nakatotoo na sa 2009. Kaya lang, yung strain na yun, yung H1N1, PDM09 kung tawagin nila, was not as vicious as COVID-19. So yan po mga kabansa. They had 15 years advance notice. So ano pa? Why are they demonizing China? Very debatable naman ang mga arguments nila na sa China nag-originate itong COVID-19. And that's why I would like to remind our listeners, within next month po, introduce na namin yung libro na sinulat ko during this ECQ. Nagkaroon ako ng pagkakataon. Nakaka-17 chapters na po ako. And a total of 136 pages. At hindi pa tapos dahil panayang pasa sa akin ni Mentong ng materials. Hindi, nadadagdagan ng chapter Meron na naman bagong chapter. Yung diniscuss mo kanina. So, ayan o mga kabansa, no? So, wag na tayong magsisihan. Sabi nga, even here in the Philippines, hindi po ba? Pati mga cabinet officials na dapat matanggal na because this crisis has proven them incompetent and unreliable when it comes to the urgency of the response to a crisis and programs in times of a pandemic like this. Sabi, hindi raw pwedeng tanggalin muna in the middle of the story. O sige, but after this pandemic, Mr. President, well, isa-isahin mo na.
i-re-engineer mo yung cabinet mo. Dahil may mga tinimbang dyan during the period of the COVID-19 crisis. Tinimbang, ngunit Mentong. Tinimbang, ngunit kulang. Kaya, diba? Okay. Kado, let me just read some of the comments dito. Si Redden Cabello, hi sir, sabi niya, James Moore Moreno, good afternoon, Mentong Kado. Si Zaida Dan Reyes, good PM. Si Marito Caberik, good afternoon po, Mentong Kado, nawala, ayun, lumipat. Harun Musa, nagagamit ba ng US ang ating mga kasundaluhan? Well, hindi po bago po yan, dahil marami pong mga elemento talaga na impluensyado ng Amerika dito sa ating military. Traditional po yan, nagte-training sila. Marami yung opisyalis natin ang nag-postgraduate study sa US. Marami mga fort dyan, katulad ng Fort Bragg sa Army, katulad ng Annapolis sa Navy. Marami po dyan. Mabibigay natin ng ilang mga pangalan na monitor natin, nililista po natin na former Philippine Navy, former Filipino Special Forces, ngayon nasa Amerika, nasa Australia, at troll na po doon sa social media laban sa China. Halimbawa, si Benjamin Samonte, I'll give you names. He's a good guy, pero umamin siya sa akin sa private message, sabi niya, pasensya na, hanap buhay ito, wala tayong trabaho sa Pilipinas na, dito na ako sa Amerika. Pero nababatikos ko nga itong isa, si forget the name right now, Montano atang apelido, nasa Australia naman, meron siyang Philippine Defense Forces site na puro banat lang sa China at yung mga issue na yan, fake information. Meron akong listahan ng mga 8 pangalan na po, may babae pang isa. But ganyan po ang totoo, natural lang po kung yung iba kailangan maghanap buhay. But ilagay lang natin sa lugar na we can ilagay sa lugar. Hindi naman bawal yan Kaya lang, ibase ninyo sa factotums. Ibase ninyo sa katotohanan. Hindi yung conclude kayo ng conclude. Wala naman kayong premises, wala naman kayong pruweba. Babalik lang sa mukha nyo yung uli. Yun ang problema. Tuloy ko pa itong mga comments. Si Virginia Polistico Ulma. Tama ba? Good afternoon, watching from Tacloban City. Ating mga waray na mga kaibigan. Ako ay pinalaki ng isang waray. Then si Arnel, si Jason Hintay. Hello po mga keep safe, Boy Ko, Course Lagmay. Hindi ko na mabasa yung isa. And then si Jacinto Ong, Carlos Anyago. Sabi niya, kamusta na po kayo mga maestro? Mentong Kado, more power to your radio programs, good health, more power, and God bless you. Keep safe. Yes, we're trying to keep safe. We're both senior citizens, mga vulnerable po dito sa COVID virus. Maingat din kami. Kasi hindi lang Kado yung sakit masakit sa bulsa para makarecover. Isipin mo, the late Herson Alvarez, 7 million pesos ang gastos. Tumatay pa. 7 million. Wow, tapos pinawiyan pa siya ng buhay. Namatay pa. Hindi na nasagip. Ginawa na rin yung plasma therapy, yung dugo ng mga gumaling na, kinuha yung plasma at in-inject sa kanya. Merong ibang nagsusurvive dahil dyan Pero dito, hindi na talaga masagip. And then, let me see, from Phuket, Thailand, nabasa ko na ba si Marito Caberik, Okay. So, let's move on. Kado, are you ready to move on? Yeah, sige lang. Dito sa column po ni Mauro Samonte, ang kanyang response doon sa inuulit-ulit ni Hontiveros yung nanggagaling sa Estados Unidos na mga kilos ng mga anti-China, na kasuhan daw ang China, pabayaran ng China dahil sa damage dito sa virus na to,
na wala namang katuturan sa totoo lang, kundi propaganda lang po. Ano? Wala namang korteng tatanggap niyan at sa kasaysayan ng sangkatauhan, kung yan ay ikokonsidera, di dapat Estados Unidos ang isa sa unang magbayad ng katakot-takot po doon sa Kansas flu. Kansas, Missouri pala, sabi ko Texas, Kansas, Missouri. And Missouri. Ha? Pronunciation, Missouri. Missouri, okay. And then, yung Agent Orange, sabi ni Rodora Kapunan, yung chemical na kanilang binomba doon sa Vietnam para malagas ang mga dahon para hindi makatago ang Vietcong. Ilang taon nang nakalipas, 50 taon na po, mga sanggol na pinapanganak sa Vietnam, deformed pa dahil yung chemical na yun, lason sa tao. Anyway, just to mention all that, no? Kaya sa Amerika kumalat din kasi siyempre pagka nabobaba kayo, you're handling those dangerous chemicals. Kaya pati sa Amerika nagkaroon ng mga ganyang defective birds. Mga American soldiers nga, tinamaan din yan. Oo. Okay, so itong column, i-flash natin yung column ni Mauro Samonte, Hontiveros, Haunts, and Trumps, sabi niya. But unang-una, sinasabi niya itong si Hontiveros, maraming mga skandalo po yan, sabi niya. Ano? Tulad ng holding hands niya kay Francis Pangilinan na naging dahilan kung bakit biglang umalis at pumunta sa Estados Unidos si Sharon. And so on. So, binalikan niyang background nitong si Hontiveros. No? Of course, iba namang nag-react dito sa mga sinasabi ni Hontiveros. Bayaran lang daw muna niya ni Hontiveros yung nawawala sa PhilHealth ng pondo. Nakita ko yung video niya, nanggigilatil siya eh. Oo. Yung dumami tuloy yung eruptions ng tagyawat niya sa buong mukha niya. Well, anyway. Saka yan ba si Kiko, yung Kiko Pangilinan na yan ba yung senador? Yung senador. Yan yung tatay ni Frankenstein Pangilinan eh. Hindi ko alam yan. May Frankenstein Pangilinan pala. Okay. Yun. Kung tawagin si Frankie. Okay, and then, so mahaba-haba ito. Patawalan po, kayo naman masyado serious. And, so pinaliwanag niya yung mga nagawa ng China dito sa COVID-19 crisis, ano, and yung ginagawa ng Chinese Embassy dito sa Pilipinas na tulong din sa ating bayan. No? Pin-enumerate niya yung mga bilang ng mga ventilators, mga masks, mga sari-saring mga tulong dito. And then, mahaba-haba ito, ano, but maraming mga likes, maraming comments dito sa column niya sa Manila Times. And so, pinaliwanag din niya, inulat niya yung iba't ibang mga kasong pinafile sa State of Florida, si Missouri. Sa Missouri din, may mga nag-file, may petition na 1,000 tao ata. And so, para lang makapropaganda itong lahat ng mga to. So, let me see. And, by the way, Mentong, ang namatay na doon sa Spanish flu noong 1918, ang namatay na Pilipino doon, 80,000. 80,000 dito sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas, ang population natin, 10 million lang. Oo, wow. So, ayan, kung babayaran ng Estados Unidos yan, edi maraming bansa ang yayaman. Hindi lang doon sa pandemic na yon na Kansas flu, kundi pati sa lahat ng mga gera nila. Sa Iran, 1 milyon ang namatay po dahil doon sa kanilang paglusob, pag-atake sa Iraq pala, no? Not Iran, and so on. So this is really a rubbish issue. Pampropaganda lang po ng mga Amerikano. And ni Trump, kasi si Trump talaga, anong huling mga update mo dyan sa election campaign sa Estados Unidos? Ang balita ko sa isang poll, 8 points down si Trump. Ano? Natandaan natin sa 2016 elections, natalo si Trump sa popular votes kay Hillary Clinton. Tama ba? Mga 3 million kaado. Correct. So,
So yung electoral votes, now I don't know, you understand that better than me, you know. Pwede pa bang manalo si Trump kung matalo pa ulit siya sa popular vote? Pwede, di ba? Sa ano yan? Sa electoral college yan eh. Electoral Kasi college. remember, it's a federal republic. So ang member ng federal republic, yung mga states. Ngayon, ang mga states may designated number of electoral votes. Depende sa population nila. Kaya nga electoral votes ng New York at saka California malaki. Dahil masyadong malaki ang kanilang population. Ngayon, sa boboto mga tao ng popular vote sa state level. Tapos, winner takes all. Kung sino nanalo rin sa state level, kanya lahat yung electoral votes na yon. Tapos yung electoral votes na yon per state, 50 states ho yan, i-add together. Kaya kung nanalo yung isa sa ABCD, kanya yung boto ng ABCD electoral votes, pag nanalo naman yung isa sa XYZ, sa state level po, popular votes ang binibilang. Pero sa pagpili ng presidente, dahil ito ay hindi naman presidente ng state, kundi presidente ng federation, Federal Republic of 50 states, electoral votes. Kaya susuma ngayon yung electoral votes. Kung sino lumabang sa electoral votes, yun ang presidente ng Amerika. Hindi directly elected ang American president. The popular votes only makes a difference because to get the assigned electoral votes dun sa isang state, kailangan manalo ka sa popular vote. So, winner takes all. Sa'yo lahat yun. So, Kaado, having been in the States and observed all these and yung kita natin ang nangyayari sa Estados Unidos, is that truly democratic? Well, yes and no. Yes, because the people are anyway allowed to vote popularly. But since the President of the United States is the President of a of the Federation of 50 states and not just one state, no? It's democratic. It's just a system. Okay. However, it's not democratic because, of course, direct vote by the people sa head of state ang kailangan. Ngayon, kanya-kanya naman style yan. Depende sa constitution. Sa parliamentary, ganun din. Ang bumoboto sa head of government naman ay yung mga partido. Kung ilan na nakuha ang boto ng partido, magfo-form siya ng coalition to make 50% plus 1 of the votes nationally. Siya ngayon, yung kanyang leader ngayon, ang magiging prime minister or head of government. So, may mga style. Merong directly elected, may indirectly elected. Pero, sabi ko nga dito sa librong ginagawa ko, pagka yung democracy ang pagbabasihan mo, abay, depende kung ano ang kaharap mo. Pag ang kaharap mo, COVID-19, di patay ka naman. Ang namatay sa China, wala pang 4,000. Ang namatay, People's Democracy yun. Ang namamatay sa Amerika, lampas na ng 20,000. So, ang namatay sa China, only 1/5 ng namamatay sa US. Is that democratic? Is democracy the way to die in a pandemic? Just because you are insisting on your human rights and your human freedoms to move around and get infected? You call that democracy?
Ito yung ito naman ang larawan dito sa China, demokrasya ba o hindi? Walang eleksyon doon sa tinatawag na popular election, pero may election sila ng village chief nila, and distrito, tapos paakyat ay party, may dalawa yan may gobyerno at may partido. Pero ang demokrasya Kaya sa nga posible China, sa China, yung meritocracy. kasi Kasi ang botohan sa barangay, halimbawa, magkakakilala kayo. Kung wala kang kwentang tao, hindi kayo elect ng kapitbahay mo. So, yun naman mga nasa barangay, i-elect para doon sa kanilang munisipyo. Halimbawa, magkakakilala rin sila. Yung mga munisipyo mag-elect para sa probinsya, and so on and so forth. Yan ang gusto ko para sa Pilipinas din. Dahil bumubuto ka doon sa kilala mo, yung kilala mo ang siyang mangangatawan sa iyo, siyempre kailangan yung mga concerns mo ay kanilang dadalhin doon sa party organs, sa central organs. Ngayon, walang eleksyon doon sa pangkalahatan, pero may eleksyon doon sa base. Now, ang programa ng gobyerno ang pinakamahalaga. Yun ay dapat pinag-aaralan din ng lahat ng mga mamamayan. Ang programa ba ay para sa taong bayan? Doon sa Amerika, hindi po nila, wala silang control doon. Dahil ang Kongreso at Senado, puro pera-pera lang, parang sa Pilipinas. Now, I will highlight this story sa China na merong isang 90-year-old plus, 90-plus-year-old, nag-recover na mula sa ospital. At na-release na siya. Tapos nung nakaraang ilang linggo, bumalik siya sa ospital para sabi niya, bayaran yung ginastos niya. O yung inaasahan niyang gagastusin niya dahil gumaling siya Sabi ng ospital, wala, bayad na lahat yan. So, anong ibig sabihin? Yung resources ng buong lipunan para sa bawat individual kung kailangan nila. Parang sa mga negosyo din nila. May negosyo lang ipipresenta, magandang project study. Bibigyan ka ng lupa, tatayo ng opisina para sa iyo. Ganyan po ang demokrasya para sa tao. Hindi dito o hindi sa Estados Unidos na para doon sa mayayaman lamang. So, but anyway, ang liberal democracy ni Mentong kasi, ang emphasis nasa proseso. Ang people's democracy, Mentong, ang emphasis nandun sa resulta. Sino ba makikinabang? Is the benefit for the common good? Is the benefit for a greater majority of people? Is the benefit for those who are many who are poor and not for the few who are rich? Depende na yan kung anong values ng isang society. Kung ang values niya, wala kayong pakialam sa akin. Dahil gusto ko uminom sa pub, katulad ng mga British na nagsiksikan pa. May COVID-19 na, nagsisiksikan pa sa mga bar, sa mga pubs na tinatawag nila. Ano nangyari? Democratic ka nga, human rights ka nga, may sakit ka naman, baka mamatay ka pa. Gagastos ka pa ng 7 million, hindi ka maililigtas ng plasma. My gosh. How naman, nagiging emotional taloy ako para kay Herson. Okay. Anyway, balikan ko lang para ma-wrap up natin ito kay Mauro. Sabi niya, the US now registers the highest number of infected cases and deaths too from coronavirus is in fact a pragmatism worded by CNN's Ted Turner in a meeting with giant pharmaceutical moguls in his manner. We have too many people, sabi niya. Isipin po ninyo kung ganyan ang attitude ng Chinese government na may 1.4 billion people, kawawa po ang mga Chino, pero hindi po ganyan ang attitude. Tapos sabi niya, in this COVID-19 pandemic, two world views contend. China's world community of shared future and US depopulated world for the sole enjoyment of the deeply privileged. So, kita po natin si Mauro, kuwang-kuha niya ang mensahe ng China. Community of shared future for mankind. Lahat sama-sama. Walang iwanan. Ika nga,
Okay. Di ba nagalit nga si Digong. Sabi ni Digong, it is not their fault that the virus broke out from them. Who would want to invent a microbe to kill humankind, including your own people? Hindi ba naiintindihan nila? Bintang sila ng bintang eh. Kung nakawala sa China ang outbreak na yan, nako, patay na dahil 1.4 billion ng tao ng China. Ay, nako. Di ang chances na talaga sasabog na yan sa buong mundo, ay grabe na talaga. Yung iba kasi hindi nag-iisip eh. Basta banat na lang ng banat. Okay, so before we move on to the column of Rod Kapunan na ang pamagat relocating US companies out of China, mahaba po ito, sinuri niya. Before that, I wanted to say something about this issue sa China. And well, hindi ko matandaan because I'm shifting from one topic to another. Babalikan ko na lang pag maalala ko. Now, this is the part 2 of Rod's long column last week and this week, and conclusion na po ito. I will just read the part where he identified the reasons why it is not easy for the US to relocate back to the US mainland ang kanyang mga industriya sa loob ng China. He gives 6 reasons. Let me see. First, sabi niya, relocating US companies could mean loss of the biggest market. China is their biggest market. That relocation is inconceivable. So maraming sinasabi si Trump, pero ang totoo, ang business groups nila ay nagdududa po na kaya nilang iwanan ng China, pati yung merkado ng China. As I have said, the General Motors sells more cars in China than inside the United States. Ang General Motors po, mas maraming kotseng binebenta sa loob ng China kaysa sa loob ng sariling bansa nilang Amerika. Mentong, ang Volkswagen. Yes. Kaya medyo tampo ang Japan eh. Dahil Toyota for so long has been lording it over as a number 1 brand in the world. Nakita mo naman ng factory ang Volkswagen sa China. At ang China, hindi lang sa China, kundi sa BRICS countries. Nag-access ng benta. Naging secondary market niya ang Russia. Bumalik ang Volkswagen to being the number 1 brand in just a matter of 5 years from the start of the factory in China. Okay. So nakita mo every 5th car po sa China, sa random count ko nung pa kami dumadalaw doon, Volkswagen. Nakita ni Kaado yan sa pagbisita natin, di ba? At saka talo yung Toyota. Natalo yung Toyota. Toyota ho ako, nagtrabaho ko sa Toyota ng 12 years. I was with Toyota. Nung maging number 1 ng Toyota rin sa Pilipinas, natalo namin ng Volkswagen. That was in the middle of 1970s. Tingnan ninyo. Pagdating ng 2015, naunahan na naman ang Volkswagen ng Toyota sa buong mundo. So, yung second point, naalis ang Germany sa China? Explain nyo nga sa akin. Second point ni Rod, many are willing to replace US companies that will relocate, meaning maraming pwedeng pumalit sa mga Amerikano doon sa loob ng China, and are qualified to produce quality and better products at lower cost. Third, companies that may replace US companies could enjoy the advantage of the completed Belt and Road Initiative that restored the ancient Silk Road. This modernized railway now provides the fastest and cheapest bulk delivery system to the vast market of Europe, the Adriatic and Mediterranean, and onward to Africa. Alam po ninyo, ang Italy titiwalag sa European Union dahil naggalit dito sa nangyari sa kanila na pinabayaan sila sa coronavirus crisis nila.
At sila ay nagpirmahan na ng China. So kung aalis ang Amerika, di ang Fiat ba, Italian, no? Fiat and other Italian cars will be boosted. Fourth, this now amplifies the importance of connectivity in trade, a factor no investor would ignore. Number five, number five, companies that may relocate will still have to bring back their goods to China to avail of the Trans-Asian Railway for delivery of their products to Asia, Europe, and Africa. China now stands as the most efficient and reliable cargo delivery system in the world. And sixth, finally, the integration of Asia and Europe through the Belt and Road Initiative increased trade, and by circumstance could isolate North America because crossing the Pacific and the Atlantic would now be more costly. Ayan po ang mga dahilan. So, ito, walang iniwan yan doon sa nagtampo yung mag-asawa sa Vienna nila. Wala pa naman, meron na silang dalawang anak. Wala pa naman silang stable na trabaho. So napilitan silang umalis, nagtampo samantalang nandun sila sa loob ng Vienna nila, okay na sila May nag-aalaga pa nung apo nila. Hindi basta-basta. It's not as simple as that. Na medyo nag-away, kayo magtatapa, kayo lalayas, kayo bagal sa balutan. Ito mga pinag-uusapan natin dito. Hundreds of billions of dollars ang involved dito sa relocation. Yeah. At tama ka, Mentong. Yung iiwanan nilang pasilidad doon. Doon? Hindi aalis yung mga yan. Sabi ko nga, yung Hermes bag, bumenta ng 2 million sa loob lang ng isang araw. Last week, dyan sa Guangzhou. Isang outlet lang yun sa Guangzhou. Kumita lang 2 million a day. Paano mo iwanan yung merkadong yan? It's very strong. Yun. Now, I think ang pinakamaganda sa lahat ng mga puntos yung attitude ng China. May sumagot sa akin nung aking pinost itong artikulo ni Rod Kapunan na galing sa China. Nasabi niya, ang China at ang Amerika dapat magtulungan. Kasi ang global economy ay babangon lang ng mabilis kung magtulungan itong dalawa. In other words, walang masamang tinapay pa rin hanggang ngayon kahit na kung anong panglalait ang ginagawa ng Amerikano dahil sa politika nila. Attitude pa din ng China hindi kailangan magtulungan lahat. Kasi mature ang China At alam ng China, walang mapapala sa away, kita naman natin sa Chinese community sa Pilipinas din Di ba? Umiiwas ng away lagi yan. Laging, pagdating ng kailangan, pangangailangan, tutulong. Yun ang gusto na nilang positibo, iwas sa away. Ang palaaway lang ako Kasi napipikon ako pagka yung nakikita ako talagang panggogoyo no? So, witness ako dyan. Ikaw rin naman Okay. Kamento, yan ang sinasabi ko Kung hindi lang sumagot ako sa Facebook kanina umaga, aga-aga, meron ako inaway. Sabi ko, alam mo, kung hindi re-election ni Trump this year sa November, mas kakaunti ang namatay na Amerikano sa COVID-19. Dahil purely scientific, purely medical, ang magiging issue. Walang masyadong politika. Dahil walang tumatakbo for re-election mga delay, ayaw na mag-lockdown, baka sumama ang loob ng mga liberal democrats, baka, nako, paano na? Okay. Kado, basahin ko today, ang kailangan ng New York, sabi nga ni Andrew Cuomo kay Trump, send us your ventilators. Okay, basahin natin kung anong mga bagong comments pang pumasok. Diyos, para makita ko dito sa screen ko. Naka-cover ng iba't ibang mga images dito. Ayan. Okay, sabi ni James Moreno, tapos sinisiraan na mahina daw mga klase at nilalagyan ng COVID
Ganong ganyan nila siraan ang China, yung nilalagyan daw ng COVID virus yung mga mask, kung ano. Kalokohan talaga yung mga sa social media naninira. From Virginia, Pulma, good afternoon, watching from Tacloban City. Omeltan, from Iran, po, nakatutok, magandang hapon po. I hope you are all safe there in Iran. Mukhang dahan-dahang nagno-normalize na rin ng Iran, nagbubukas na rin ng mga business operations mo nila. No? Tama lang, katawan mo ngayon, Ado, mukhang nabawasan ang timbang mo. Totoo ba, si James Juan Moreno. You're losing weight ba, Ado? Nandiyan si James Moreno. Okay. So, Benji Alejandro. Wala na akong makain eh. Si Ka Benji, ang ating dating GMA7 DZBB broadcaster na ngayon ay kasama ni Tulfo sa kanilang internet broadcasting. Si Arnel Alfonso Di Macali, watching from Dubai. I hope Dubai also recovers quickly. Mukhang wala namang masyadong balita tungkol sa virus, no, sa Dubai, no? And then si Boyko, nandiyan, and that's about it, no? Jacinto Ang, and so on. So, Kado, let's wrap up. It's now, of course, si Jay's and Hinlay, nandiyan, and okay, it's now 5:52 by my watch. Kado, ano pang mga wrap-up na kailangan natin gawin? Well, we are on the home stretch. Mukhang we are on the home stretch, no? Things are improving. The testing kits are coming in. The people are learning how to really cooperate. The law enforcement has become a little bit more strict even on the barangay level. And social distancing is more or less the new normal now. Ituloy lang po natin ito. Hopefully po, May 3, babalik kami sa RP1 for the Sunday 8 to 10 broadcast. Kada linggo, maaaring madelay pa lang kaunti yung aking daily show. Pero talagang ganyan po mga kabansa, no? Talagang ganyan. We have to cooperate. Sino pa ang unang susunod? Kung hindi tayo mga nasa media, dapat tayo mga unang sumali. And yun nga po, inuulit ko lamang, meron po ako ilalabas na libro, hinahabol namin na mai-release in May at mai-launch in May dahil marami po matutulungan ng clarification about so many fake news that are scattering because of itong mga pasaway na ayaw papigil. At sana naman, dasal natin ang ating Pangulo ay wag nang magalit ang ating Pangulo. Pero kung talagang hindi po titigil itong mga communist terrorist groups, ay wala naman talagang makakapigil na in some areas, lalo na dyan. Ano ba yung mga areas na yan? Dyan sa Samar, sa Agusan, no? Dito sa bandang Southern Luzon to Bicol, talaga namang kademonyuhan ho ng mga komunistang yan Sus Mario Joseph, sabi nga na ating kaibigan na si Lieutenant General John Parlati, 51 anyos na, napakatagal na ng rebellion nitong mga ito, hindi pa yata nakakahalata. Sabi ko, John, pasensya ka na. Gaya nga nung sabi nung isang former Philippine Navy na nasa Australia na ngayon, hanap buhay lang yan. But teka muna, if it involves the lives of our people and the safety of the rural folks, especially our indigenous people, tamaan na nga kayo sana ng martial law. Okay. So sa akin naman po, bantayan po natin mga fake news na panira po sa ating relasyon sa China. Huwag tayong magpapigil sa ating pagkakapatid sa China dahil walang kaduda-duda po. China po ang siyang
magiging engine of growth again after the coronavirus crisis. Tulad ng maraming siglo na pong nakaraan, maaasahan po ng Pilipinas, ang China at ang mga neighbors niya, pati mga Hapon, pati mga South Koreans and North Koreans po, at tayo ay lahat isang pamilya po dito sa Asia. Last broadcast po natin, ating pinabulaanan yung mga sinasabi ng Western media na inuulit dito na ang China ay tuloy-tuloy ang building ng bases doon sa mga isla. Talaga naman noong pa man no? Bigla na lang palalakihin na naman nila para magkaroon ng issue. Ngayon naman itong Chinese ship daw na dumidiretso naman ang biyahe, which is innocent passage, pero iuulat muna sa media bago malaman ng ating Defense Secretary. Anong klase ba yan kundi media manipulation? So we will continue with this in a day or two again dahil mukhang namamaster na natin ang pag-broadcast po dito sa online. And katungkulan po nating lahat to get the truth lagi. For the interest and welfare of our people, our children and our grandchildren and our future. So, Kado, paalam na tayo. Maraming salamat po. Happy Saturday. At babalik po kami in a few days. Maraming salamat po. Sana nagustuhan ninyo ang aming offering ngayong araw na ito. Maraming salamat sa inyong lahat. Okay, meron po itong hapon, Carlos Andalio Anyago. Maidugtong siguro ko lang po, di po ba kaya ang ating mga sundalo at kapulisan itong mga CPP-NPA hindi po ba kaya ng ating mga sundalo at kapulisan itong mga CPP-NPA na durugin kahit walang martial law? Kaya po sa palagay ko, Hindi po ako against sa martial law, pero hindi po dapat matagal na silang nilipol ng ating mga sundalo at para hindi na sila masabay dito sa pandaigdigang pandemic. Salamat po. Tama po yung puntos po ninyo, Importante po yan. Kayang durugin po yan. Ang mga nakaraang dekada, kaya hindi po magagawa yan. Protektado ng Amerikano at ng mga dilawan yung mga yan. Kaya po si Joe Masiso nandoon sa Netherlands, Pero ngayon siguro wala na pong hadlang at aasahan natin sa ilalim ng kasalukuyang pamahalaan na ito ay tatapusin na. Well, have a good day, evening, morning, whatever time you watch this. Maraming salamat po. At patuloy po tayo dito sa pagpapaliwanag ng mga katotohanan sa mga darating na araw. Have a good week ahead of you, month, and a year. If we do this right, we will probably be the best country in ASEAN. Mabuhay and have a good sleep tonight.